This is our weather today for Springfield, Missouri. It's so sunny. We're going to the Asian market today. I'll take you over there. This is our Asian market, and ang ingay. Hindi ako magsasalita. Ang ingay. So ano lang. Dadalhin ko lang kayo doon. Mag-aadobo kasi ang asawa ko, and then wala kaming suka. Ito pala Japanese market. We have a big one. This is the smallest one, pero ito ang pinakamalapit sa amin. Morning. Siguro mga 5 minutes. So itong mga drinks nila, tingnan mo. Mga noodles, Philippine noodles. It's 59 cents. Pakita ko sa inyo ang mga bangus dito, ha? Magkano ba to sa atin sa Pilipinas? Ito boneless from Sarangani Bay. 5.99. Dalawa siya, 2 pieces. Pero hindi tayo bibili niyan. Ang hahanapin natin today is suka. Mga suka. Ito na ang mga suka. So, silver swan. Magkano ang silver swan? $2.49. Asan ba? I'm gonna look for Tuyumansi. Dato puti. Oh my, they have soy sauce pero wala silang vinegar. Paano na ang ating adobo? Saan ang vinegar dito? Tayo. Walang vinegar. I can't believe it. Calamansi. Soy sauce. Mga noodles na ito dito. Magtatanong tayo. Silver swan. Silver swan soy sauce. Let me ask first. Do you guys have this brand of vinegar? Silver swan vinegar? I'm not sure. Oh, okay. I'm just an aisle away. Okay, thank you. Yeah, no problem. Andito pala, ito dato puti, vinegar, and sukang puti. Ano bang ginagamit sa adobo? Datong puti, vinegar. Ano siya? $1.79. Sarap asin. Silver swan soy sauce. $2.99. Grabe ang mahal. Kasi yung pinupuntahan namin regular, siya, by set. Siguro the same.
Sorry guys, I'm still debating. Okay, dato puti and silver swan soy sauce. Kailan ang expiration ito? Nakalimutan ko ang aking glasses. Meron ba itong expiration? Okay. Yan na. Magbabayad na tayo nito. Ito lang ba? Dito ang mga piatos. Uwishi. Yan mga boy bawang. Radio is challenging you to dance or donate for United Cancer Fund in a fundraising campaign created to change cancer outcomes through cutting-edge cancer research. I'm bread. Oh, swipe you there. How you doing today? I'm good. How are you? Good, good. It's nice weather. Yeah, so far so not so bad. It's not raining, it's not Yeah. muggy, so. Oops. Okay. Thank you. One today. You too. Okay. Labas na tayo dito. Teka muna. Magkano ba yung nabayad natin? We paid. Asan yun? $502. Okay, so ito guys, ano siya, ang next door niya is ukay-ukay place. Pero sirado. Ukay-ukay, and then the next place is the dollar store. Which are planned to come. Ilalagay muna natin sa car ang ating nabili. And then pupunta tayo sa dollar store. I need to get some bahala na si Batman. I need to get some, ano ba ang kukunin ko? Tingnan niyo muna ang view dyan. Okay. Let's see first. Oh my god. I'm sorry people. I'm not used to this charm. Yan ang view natin dito. Ano? Kailangan natin ng... Ano kailangan ko dito? Oh, I'm sorry. Ito. Ano ba kailangan ko dito? Hindi ko alam. I'm sorry. Ano siya? Kailangan ko dito. My goodness. Para akong tingi. Anong bibili natin? Ito guys, ito ang mga dollar store dito. So lahat ay $1. Lahat na ito. Bibili tayo ng paper towel. See? Lahat ng nakikita nyo, $1 yan. Bibili tayo ng paper towel pala kasi mas mura. So, ang daming mga organizer na mura. Meron pa ako niyan. Dito yung mga
bumibili ako ng organizers. Ito lahat, oh. $1. Tissue pambasa. Scott. Ito. Ito. At ano ba? Siguro ito makamura. Cheaper rin. Ito. Ito. Parang may tissue pa tayo. Bilo na lang ako. Okay. Yan lahat. Ang cute, diba? $1 for kids. Ito din, guys. Oh, tingnan niyo. Mga batang bata na. Pens for kids. Mga dollar siya. Guitar. Nice. Speakers. Cool. Tignan natin. Ano pa ba? Balik tayo. Oh, my mother-in-law will like this. See, rooster. She likes rooster. Cute.